Ito kami. Ito kami. Sat. Buat ulit bibiyang na makan bilihog. Bi oh. Iwan. Oh. Hindi ka? Hindi ka? Dari Mars daw labog-labog ang tiil na isa daw. Kamu na oh. Daw dua na tiil bala ka. Enjoyed. Ha? Enjoyed. Ano? Do ka lupad sa bala? Do malupad sa rin to bala luwata? Dugay-dugay. Ang ara sa mama sa dari Mars pala. Nano? Hindi sa lupad kinakaot sa buon ko ninyo. Hindi sa mga lupad. Lupad pala. Kaon na ka sa rin. Hindi ko lupad ang kisa. Flight mo lang. So, ito na igo si Uma. Ah, ito man. Lupad naman ito sa kawagi sa ako. Hindi ko lupad sa. Hindi ka sarap sa hindi ha. Saan ka kalupad? Kaunan mo na. Kaya pakaunan ka kasama pa ka. Ano huli din sa?